Tungkol po ito sa biyanan kong babae na ayaw talaga sa akin. Wala naman akong ginawang masama sa kanila pero sadyang ayaw lang talaga nila sa akin para sa anak nila. Yan ang umpisa ng kwento ng ating bida. Yung bida ng ating kwento, tawagin na lang natin siyang Koku, ang dragon ni Reka. At sa tingin daw ni Koku, kaya ayaw sa kanya ng biyanan niya dahil siya ay bata pa. Para hindi tayo magkalituhan, si Koku po ay babae. At meron daw siyang pangit na past history. Dahil daw kasi sa pagre-rebelde niya sa kanyang sarili, sariling mga magulang ay meron siyang mga nagawang mga maling desisyon pero pinagsisisihan niya naman daw bago pa sila nagsama ng anak na kanyang biyanan. Kaya lang daw nung nalaman ng kanyang biyanan na siya ang girlfriend ng anak niya ay napakarami daw sinasabi nito na hindi magagandang bagay. Sa kabila no, nung si Coco daw po ay nagbuntis, wala naman daw binigay sa kanya yung kanyang biyanan kahit piso. Lahat daw ng ginastos ni Coco sa kanyang pagbubuntis ay pinagtrabahuhan niya daw sa isang restaurant hanggang sa kanyang kabuanan. Pero nung nagbuntis daw yung asawa ng kuya ng kanyang boyfriend. Bali, ito po ay kanyang bilas na para hindi tayo malito. Isang buwan pa lang daw yung kanyang pinagbubuntis ay pinatigil na sa trabaho at pinatira na sa bahay ng kanyang bienan. Pero nung si Coco daw yung nagbuntis, eh talagang wala kahit piso. Kaya daw, hinayaan na lang ni Coco. At nung unang araw daw na nakilala niya ang kanyang bienan, ito ay isang araw bago siya manganak. At pagkatapos niya daw manganak, ay doon na daw siya tumira sa kanyang bienan sa loob ng dalawang buwan. Kaya lalo daw na pat tunayan ni Koko na ayaw daw talaga sa kanya ng kanyang bienan. Sa tuwing sasandok daw si Koko ng pagkain niya na pang take 2 pagkaharap niya daw ang kanyang bienan ay tinitignan daw siya mabuti kaya nahihiya daw siya. At ang gagawin na lang daw ng kanyang asawa ay siya na lang ang magsasandok ng pagkain ni Koko. At nung umabot na daw ng 2 months yung anak ni Koko ay napagpasyahan niya daw na lumipat na lang sa bahay nila dahil tatay niya lang naman daw yung nakatira doon. Pero pumupunta punta pa rin naman daw sila sa bahay ng asawa asawa ni Coco. At ang isa pa raw napansin ni Coco ay simula nang nanganak yung sister-in-law ng kanyang asawa bali ito po ay kanyang bilas ay hindi na raw nila masyadong pinapansin yung anak ni Coco. Kaya bilang isang ina daw ay napakasakit daw nun para kay Coco. Lahat daw kasi ng mga mamahaling gamit ay nabilhan yung anak ng kanyang bilas. Kagaya na lang daw ng crib at stroller. Samantalang yung anak daw ni Coco ay isang pirasong pampers na lang daw ang binigay ay isinumbat pa. At meron pa daw pagkakataon na yung kuya ng kanyang kinakasama balibayaw niya ito ay nang babae at nakilala daw ni Coco yung babae. At dahil daw sa sama ng loob ni Coco, nag-open daw siya dito sa naging babae ng kanyang bayaw. Nag-open daw siya dito sa babaeng ito ng mga pangit na pangyayari sa buhay nila doon. At nung time daw na siya ay chumika dito sa babae, hindi niya raw alam na yung mga chats niya ay nababasa ng pinsan ng kanyang kinakasama. At lahat daw ng pinag-usapan itong babaeng ito ay nalaman lahat ng niya. Pero kahit daw nalaman ng bienan niya ay nanatili lang daw na tahimik ang kanyang bienan. Pero nagulat na lang daw siya at nalaman din ito ng kanyang bilas. At nung oras daw na nabasa ng kanyang bilas ang lahat ng mga message niya dito sa naging babae ng kanyang bayaw, ay bigla daw siyang ipinabarangay ng kanyang bienan na babae. At dun daw sa barangay isinumbat daw ng kanyang bienan ang pagtira niya doon sa loob ng dalawang buwan. Pero ang totoo daw na ikinakasama ng loob ni Coco sa mga tita niya pa raw siya pinapasabihan ng kanyang biyanan. Ang sabi daw kasi ng kanyang biyanan sa kanyang mga tita ay pagsabihan niyo yung pamangkin niyo dahil pinatatamaan ako niyan sa mga shared post niya. Pero sabi ni Koko, e eh, wala naman daw siyang pinaparinggan. Wala daw ibang magawa si Koko para ipagtanggol ang kanyang sarili, pati na rin ang kanyang anak na pinagdududahan din daw ng kanyang biyanan na hindi naman daw niya apo. Kahit kamukang kamukha naman daw ito ng kanyang kinakasama. Dahil sa tuwing nagsasalita daw si Koko, ay napangungunahan lang daw siya ng iyak. Konting salita pa lang daw niya ay naiiyak na daw talaga siya. Sana mabigyan niyo po ako ng advice at mapili niyo po ang kwento ko. Hanggang dito na lang ate Charis. Alam mo sister, hindi mo naman kasi nabanggit kung ano yung ginawa mong pagre-rebelde na dahilan na inayawan ka ng iyong binan. At kung hindi mo naging maganda yung una yung pagkakakilala ay pwede ka naman bumawi. Kumbaga magpakilala ka, ipakita mo yung totoong ugali mo. Magbigay ka sa kanya ng dahilan kung bakit ikaw yung napili ng anak niya. Kasi sister, makakapili tayo ng mapapangasawa pero hindi tayo makakapili na magiging bienan. Sa kasakalagayan kasi ng asawa mo na palaging nag-iiringan ang kanyang asawa at ang kanyang nanay, siya yung maiipit kasi siya yung tagapamagitan. Kasi wala siyang pwedeng kampihan eh dahil asawa ka niya tas nanay niya naman yung isa. Tungkol naman dun sa sinasabi mo na pag sumasando ka ng pagkain at eh, tinitignan ka ng iyong bienan, para sa akin wala naman ako nakikitang malidong kasi tinignan ka lang naman wala namang kumuda. Baka nabigyan mo lang ng hindi magandang kahulugan yung pagtingin niya sa iyo habang sumasando ka ng puda lang. Sa kalagi mong tatandaan na kapag meron kang sama ng loob sa mo o kahit kaninong miyembro ng inyong pamilya, wag na wag mong idadaldal sa iba kasi idalaglag ka niyan. Kita mo, tsumika ka sa iba. Ano nangyari sa iyo? Na barangay ka dahil sa chismis. Kaya ang ending, imbis na mapalapit ka sa mo, ay eh, nagkaroon pa ng lamat yung pagsasamahan ninyo. Ganito kasi yan, sister. Pag ka muda ka sa iba, syempre pag sinalin 'yon, may dagdag na yan, 'di ba? Kaya ang mangyayari, imbis na maayos niyo yung problema, ay eh, lalo lang lalaki. Kaya siguro kung mayroong hinanakit sa iyong nan, eh magpatulong ko sa asawa mo na magsabi sa kanya para mapag-usapan nyo at maiayos. Tapos ito naman yung tungkol sa issue ng mga bigay-bigay dyan sa bilas mo. Alam mo, wala na tayong magagawa tungkol dyan kasi nga sabi mo nga ayaw nila sayo. Kaya siguro, wala silang binibigay sayo tsaka sa anak mo. Siguro, mas mainam na lang na magsikap ka at ang iyong asawa para maibigay nyo yung pangangailangan ng inyong anak. Kagaya din ang sinabi mo kanina, isang pirasong daya per nga sinumbat pa, ba? Diba? Kaya siguro mas maganda, huwag ka na mag-expect ng kahit na anong galing sa kanila. Magsikap na lang kayong dalawa. At tungkol naman dito sa niluto nating leche plan, pwede naman natin hindi isama yung puti. Kaya lang sayang, 'di ba? Sa natin dadalhin eh, di matatapon lang. Pwede naman talaga isama 'yon. Huwag lang natin masyadong babatihin. Kasi yung iba diyan makabate, wag ah. Saka pasensya na, wala muna tayong graduation today kasi hindi ko makita yung notebook na nililistahan ko ng mga graduating student. Abang-abang na lang ulit tayo bukas. Kaya yun lang. Like and share para alam mo kung nakainan na ng leche plan. Bye-bye. Charis lang like and share para alam mo kung ano namin bukas. Bye-bye.